So, ayun po no. What's up sa inyo mga kamoto. Install yung R25 visor tsaka na rin yung side mirror para sa ating Mio Gear. So, andito siya. Kararating lang natin. Nabili ko siya sa Lazada. Bubuksan ko na sana kaso naisip ko i-vlog ko na lang para makita nyo rin. So, nabili ko siya, ano bang date ngayon? September 12. Bale, binili ko siya noong September 9. Ayan, nabili ko siya ng 1,020 o 1,028 yan. Kasama na yung shipping. Lalagay ko na lang yung link sa description, no? So, ayan, buksan na natin. Hindi ako sure kung New Gear, carbon loady long stem yan, better long stem, para makita. Kasi pag yung short stem lang, parang hindi masyadong visible yun sa side mirror, syempre, pero maporma. Yun nga guys, syempre, ayaw nang maporma kung di naman ako comfortable, diba? So, ayun. Sana okay siya, walang basag. Ayan. So, ito yung visor. Ito yung visor. So, i-check naman natin yan. Bale, yan siya mga kamoto. Ito yung laman niya. Ito yung bracket. Ito yung visor. Tapos ito yung side mirror. Carbon Lodi. Hindi, maganda. Maganda. So, bali magiging ganito siya. Okay. Pag naikabit, magiging ganyan. Shout out Chapaw Moto. Sana magkasya to Pag hindi to nagkasya, babad review kita. So ano to, hindi nakasalanan ng seller to sa shipping to. May gas-gas. Check natin. I apologize for coming into your life. Hey. Oy, uy, ito. Oo, buti na lang walang gas-gas. Yun walang gas-gas. Nakakalaw ba ito? Yun, nakakalaw naman.
Carbon Lodi. Uy. Paano ba to? Ganito. Ayun. Sa side to eh. Ayan. Ganyan siya. Ayun. Ito. Yun oh. Ay mali. Dito siya baliktad. Ayan. Ganyan. Gagagawa mo. Yun. Ganda. So, isa naman, check natin. Saan walang basag. Sensya na sa boses ko ah. Medyo sinisipon kasi ako ngayon eh. Bruh. Oh. Oh, parang okay naman. Oh, may gas-gas din. Ano natin yung loob niya. Iyon oh, ang ganda. Oh shit. Carbon Lodi. Parang gusto ko nang ikabit ah. So, eto na siya guys. Ayan o. Bali hindi ko ba siya ikakabit ngayong araw kasi may pupuntahan ako. Siguro sa susunod na araw ko na lang siya ikakabit. May gasgas siya ng konti. Pero okay lang. Lalagyan ko kasi ng sticker to. Lalagyan ko rin ng sticker dito. Yan. Malalagyan ko rin siya ng sticker. Or wag na. Yan. So, bakit carbon? Bakit carbon yung kinuha ko na visor? Kasi, akala ko, parang carbon din kasi to. Pero, parang ano siya eh. Carbon siya pero hindi siya makinang. Ito, glossy siya. Ayan. Ito hindi. Akala ko magmamatch sila. So, ito, pinili ko kasi pares na parang carbon. So, sabi ko parang maganda. Pero kanya-kanya naman yan. Kung ano yung gusto nyo, kung saan kayo masaya. Yun ang bilhin nyo, di ba? So, bali yan na. Kakabit ko siya sa siguro baka bukas or pag naharap ko. So, bali may pupunta na ako ngayon. Yan, see you bukas. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.